Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Iyon mga kababayan, ito lang may tanong lang tayo. Gaano katotoo ang Reels? Mayroon ba talagang sahod yan? Totoo ba yung monetize na yan? Comment kayo dyan mga kababayan. Comment kayo. Gaano ba katotoo yung Reels na yan na may sahod daw? Ay ang dami kong kilala na milyon-milyon ang views. Sayang lang yung effort nila dahil hanggang ngayon hindi pa sila sumasahod. At hindi pa sila monetize. Yung sinasabi star o ads na yan, wala pa ako nakikita doon sa mga account nila. Although may nagsasabi rin na ito, may ads na ito, may sahod na ito. Ano ba itong Meta? Meta, babae ito, si Lola ito. Ang lolo naman si YouTube. Ngayon na ano ba talaga ang gusto ni Meta? Tanong nyo. At saka yung iba dyan na sumasahod, share nyo. At ipakita nyo yung proof na kayo sumahod. Huwag yung papakita lang kayo ng pera. Sasabihin nyo, ito yung sahod ko sa unang sahod ko sa Reels. Ipakita nyo kung magkano yung sinahod nyo at yung tracking number niya, yung parang password niya para kunin mo doon sa kung saang remittance at kung sino nagpasahod sa'yo. Parang nag-send ng pera sa'yo tapos i-claim mo ngayon o i-receive mo sa isang pera padala kagaya ng Palawan, ganyan, Cebuana o employer or through bank naman. So yung mga nagko-content dyan na sinasabi nila na sumasahod daw sila sa Reels, gaano katotoo yung Reels na yan? Ang dami kong kilala. Ito, yung anak ko, ganon din, milyon din yung mga views niya, ang dami niyang followers, pero wala. Kung kayo man sumasahod, comment kayo dyan. Ipakita nyo yung proof na totoo itong Reels or hindi ito scam. Kasi dami nang tumigil dyan, gawa ng napapagod lang sila. Kagaya yung mga sayaw-sayaw na yan, kung ano-ano. Hindi kaya favoritism lang ang gusto ni Meta. Kung alam mo, type ka lang niya. Hindi kaya tumboy ito o bakla itong Meta na to. Ayun, comment lang kayo dyan. Pag-usap or i-upload nyo, i-send nyo sa akin yung link nyo, panonoorin ko kung totoo ba talaga na may sahod sa Reels at hindi scam. Okay, patunayan nyo yan.